Kakaiba sa mapait. Ako hindi sila mapait. Kahit bata, pwede siyang kumain. Kaya ginawa ko, ang nilagay ko na lang, kalmante. Para po hindi sa yung talagang totaling papaitan. Kasi ang totaling papaitan, yung talagang mapait. Yung sa akin, mapait, pero masarap. Paano po yung sabi ng papaitan? Baka po yun. Mga ano po, yung mga laman loob ng baka. Kasi po, yung asawa ko, mangangatay ng baka. Okay na yung sabi ng baka. Opo. Yun po kasi paborito nila eh. Pagka po wala yun, nalulungkot sila. Magkano po yung serving ng papaitan? 50 pesos lang naman anak. Unli cook na yun. Nalugay yun, ang daming serving. Wala na sa akin yun. Basta katuwiran ko, mabusog ko sila. Meron po kaming klaseng kulang na 10 putahe. Meron po kaming ludo, meron po kaming dinakdakan, dinuguan, inihaw na baboy, meron po kaming pakbet. Minsan po meron lahat po ng maluluto namin sa araw-araw na bago. Yung po niluluto. Kahit yun po, parang may binabalik pa rin kasi. Doon naman po sa una po yung pagmamahal ko sa kanila, na lagi ko silang nabubusog, tapos nasasarapan nila kasi hindi ko sila tinitipid sa mga sahog. Gusto ko, nung nilamnam na nakakain nila sa akin, yun ang binibigay doon na. Salamat po sa Diyos. Baka po malamin na may uric. Tingin niyo ma'am, bakit po meron silang tao yung papaitan? Siguro pagka yung hangover sila, yung lasing sila, yung parang lumalabas yung mga pawis nila, ganon. Siguro yun. Sabi ko nga dahan-dahan lang kasi minsan ang dami nilang humingi ng taba. Sabi ko, dahan-dahan lang, baka naman hindi kayo sa alak mamatay. Ako po nga pala, si Elizabeth Baluyot, na nagtitinda ng papaitan, nandiyan sa ganang papaitan queen, dito po sa Banga First, Plaridel, Bulacan. Kailan po kayo nag-set pa rin yung papaitan? Year 2006. Lagi na po naming hanap buhay ang karinderiya. Ngayon, nauso yung papaitan. Sinubukang po. Andiyan sa, yun na lang ang inano ko, tinapotang. Isa po yung pinagkakalap buhay. Mahirap po pero masarap. Kasi nakikita ko silang laging masaya. Lagi silang dito, aalis sila, masaya sila, nabubusog ko sila. Napakasarap pero mahirap. Ano na po naitulog sa buhay niyo po? Napakalaki po. Napakalaki. Dito ko po napagpatapusin 3 kong anak sa papaitan. Kataguyod ko sila. Kahit palipas-lipat ako ng tirahan, sige pa rin laban. Yun to ang pinakatatag ko sa hanap buhay. Mapapayo ko po ay talaga pong sikap at tiyaga. Bogi man o may makikitain, sige pa rin, let's go. Basta maligaya ako, nakikita ko sila lang, okay na yun. Guys, halika kayo uli dito sa akin, sa munti kong tindahan, dito sa papaitan. Dito lang sa Banga First, Plaridel, Bulacan. Dito sa Kari ng Dakdak. Nag-open pala ako ng 4:30 hanggang 2:30.
Tatay Ben? Sabi ko sa'yo, sa bago. Yun naman po, mami, magkano po dyan sa pinaktaan?